What's up mga idol? Bali, nasa endurance ride ako ngayon. Ambuklao Bypass Bridge. Doon ang U-turn ko from Baguio. Tapos packet na ako ngayon ng Baguio. Init. Oras, time check 12:28. Tapos pagkatapos nitong endurance bike, tempo run, 40 minutes off the bike. Tapos duty, trabaho ulit. Let's go. Karga.